ka dyan? Harap ko diri. Ano sa man to siya di ay? Kalit rabi ho. Kalit ra siya. Kalit. Wala ka mat. Ano sa man dito? Kambot. Sa pag-abot ako diri, gahiga man diri. Kaya to? Matong silingan na mo, gahikog siya ko no. Ang gamit niya hikog ko ang bukid ng hilo ba? Hilo. Ano to bay? Asa man? Dyan? Ano si Jan Jan? Ako na ka mata. Ingat siya. Kinato di ay? Abi na, juk-juk ako sa silingan na to. Na, abigin ako ko nito. Kabuwang to Ano nila. lang balay no? Pintaraan na balay? Ano? Hala yan. Ayo. Yo! Hapon! Oh. Asaman mo? Jan Jan? Oh. Sabi, gahikog. Hipog to? Gahikog yun ma. May karon ako ba na? Hindi ko naman diri. Diyan ako sa CR na gahikog. Yan ang to eh. Gahikog siya. Ano siya? Si, ari mo. Nandiyan diyo. Uy. Yan oh. Huwag to niya kami dito kay inong kuno ka mata. Bago karon na siya? Bago pa na siya nakapastar diri? Wala pag hindi, wala nga diskyo. Wala eh, gabi pa man siya nag-hikog yun. Hikog din eh, minangkukuhan. Nag-hikog na siya. Ano ni pag ito yung nagpabalsama? Kasi nagpabalsan mo na siya. Ano? Kapita din? Kapita? Kape mo? Walang kape. Ang dahap, may kape. Simple lang mo siya. Simple lang mo siya. Uyag na eh. Ang gabi, walang may nilong out. Kape lang nga, kape. Sinsya kayo, wala akong may pagod. May pan. Kape rin kain ako. Taguya eh. Ang bawit na kayo si Manong. Tabo ni Nia. Ang kapihan. Taguya mo na eh. Inita pa na eh. Pwede? Taguya no? Uy, ganyan nyo lang. Kape na, cheers ako eh. Grabe na uya, ano sa maginita mo ginanigid eh? Gahikog siya, hindi niya. Matun sila. Saan na uya, wala. Igara ba? Uy, uya, ano sa magigikugan na ni? Dili mo po ninang kwarta niya umigo. Hindi siya. Makabuli lagi. Kalita rin siya bita. Di ano si depression good. Pagkatara na rin. Sa'yo ka, mag-istorya siya rin isa. Lawan ginato. Matun silingan na mo, gahikog siya rin puno. Ang gamit niya hikog ko ang bukid ng hilo ba? Hilo. Ilo? Oh, hilo gamit niya hikog. Taguya no? Buhay mo lang. Uya no? Ayaw, di ma.